Ito ang listahan ng 7 smartphones na magagaling sa iba't ibang features. May magandang balance ng performance, camera, battery life, software, at kakaibang features. Pinili namin ang mga phones na available globally at flagship models. iPhone 15 Pro Max. Mga key features: A17 Pro chip, napakagandang video recording, dynamic island, iOS ecosystem, titanium build, 5x optical zoom, at ProMotion display. Ang pinakanatatangi, maayos na connection sa Apple services at mahusay na app optimization. Samsung Galaxy S23 Ultra. Mga key features: Snapdragon 8 Gen 2, 200 megapixel primary camera, 10x optical zoom, S Pen support at 6.8-inch AMOLED display. Ang pinakanatatangi, magaling sa pagiging productive gamit ang DeX at nangunguna sa zoom capabilities. Google Pixel 8 Pro. Mga key features: Tensor G3 chip, AI-driven software tulad ng Magic Eraser at Photo Unblur, 50 megapixel main sensor, at 7 years ng OS updates. Ang pinakanatakaling na computational photography at pixel-exclusive Android features. Ngayon, pag-usapan natin ang Xiaomi 13 Pro. Ang smartphone na ito ay puno ng mga kahangahangang features. Mayroon itong Leica tuned triple cameras, 120-watt hypercharge, Snapdragon 8 Gen 2 processor, at isang curved AMOLED display. Ang pinakanatatangi dito ay ang napakabilis na charging at premium camera hardware. Nakaka-excite, di ba? Sony Xperia 1V. Ang mga key features ay 4K OLED 120Hz display, pro-grade camera controls with manual RAW, at lenses na 24mm, 85mm, at 125mm. May headphone jack din ito. Ang phone na ito ay ginawa para sa mga creative dahil sa cinematic 21:9 aspect ratio at SD card support. Samsung Galaxy Z Fold 5. Ang key features ay foldable 7.6-inch main display, Snapdragon 8 Gen 2, multitasking optimization, at IPX8 rating. Binabago nito ang pagiging productive gamit ang parang tablet na experience sa isang phone na kasya sa bulsa. Honor Magic 5 Pro. Ang key features ay triple 50 megapixel cameras, 6.81-inch LTPO OLED, 5,450 mAh battery, at AI-enhanced imaging. Ang pinakanatatangi ay ang matibay na battery life at magandang camera system sa isang makinis na design. Mga dapat isaalang-alang. Foldables, kasama ang Galaxy Z Fold 5 dahil sa kakaibang design nito, pero ang tibay nito ay maaring maging problema para sa iba. Availability. Ang Honor at Xiaomi ay maaring limitado ang availability sa ibang lugar. Gaming, ang Asus ROG Phone 7, hindi kasama dahil sa IP54 at walang wireless charging, ay maganda para sa gamers, pero wala ang ibang flagship features. Ang mga phones na ito ang pinakamagaganda sa 2023 smartphone technology. Bawat isa ay magaling sa iba't ibang aspeto, habang mayroong magandang combination ng features.